Hello guys, ako nga pala si Ayeah at eto na naman ang mga iba't ibang nakakatuwang videos and posts sa social media. BantaYeah! BantaYeah! Thank you for coming, Chin Chin, Chin Chin, Chin Chin. Thank you, Chin Chin guys, Chin Chin, Chin Chin, Chin Chin. Mẹ. Mẹ. Out of the way! Right? That's what you You win.
nag-enjoy kayo sa episode natin ngayon. Madami pa kaming ipapakita in the future. Please don't forget to subscribe. BantaYeah! BantaYeah!